nakikilala ang bawat puno sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi makakapitas ng igo sa matitinig na halaman o sa ubas ng mga. Lalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong puno ng kasama. Sapagkat Great is the Lord. Great. 그레이스 티처로 가미? 그레이스 티처. 그레이스 티처. 너 나타내? 육하. 자, 굿모닝. Father God, 굿모닝. Holy Spirit, 굿모닝. Jesus, 굿모닝. Principal, 굿모닝. Administrator, 굿모닝. Teachers, 굿모닝. Parents, 굿모닝. Student, 굿모닝. 아멘. Glory to God. Pastor, every day your morning devotion, Volvo guide, Pastor, our Chamsamang members looking for, very happy, many spiritual, grow up. 자. So, palagi daw po tayo makinig ng salita ng Diyos para magbunga ang ating spiritual. 자, today 타이틀 신학이라는 학문의 넓이와 높이와 깊이를 함부로 판단하지 말라. So, ang pamagat ng sermon ngayon ay huwag tayong mag-ingat sa lawak, taas at lalim ng teolohiya. 자, 오늘 사바이 빨로. So, sabay-sabay repeat after me. Huwag tayong mag-ingat sa lawak, taas at lalim ng teolohiya. 아멘. Amen. 바이블 투데이 스크립처 에즈라 챕터 7 verse 6. So, ang text ng ating pag-aaralan ay Ezra chapter 7 verse 6. Si Ezra ay isang eskriba na dalubhasa sa kautusan ni Moises na ibinigay ni Yahweh ang Diyos ng Israel. 저는 이스라엘 하나님 여호와께서 주신 바 모세 율법에 익숙한 학사로서 그 하나님 여호와의 도우심을 입음으로 왕에게 구하는 것은 다 받더라. 자, again 1, 2, 3 go. Si Ezra ay pinatnubayan ni Yahweh na kanyang Diyos kaya't lahat ng kahilingan niya ay pinagkaloob sa kanya ng hari. 아멘. Amen. 아멘. 에즈라 pray. Father God, please listen to you. All bless given to you. 아멘. 자, 벌스트 신학대학교에서는 보통 학기당 6과목에서 8과목을 교육을 시킵니다. So first, karaniwang hinihiling ng mga seminaryong teolohikal sa mga estudyante na kumpletuhin ang 6 hanggang 8 kurso bawat semestre. 그러면 8학기를 공부하는 동안 48개 학급에서 68개 서부직을 이수합니다. Nangangahulugan ito na sa loob ng 8 semestre, kukuha ang mga estudyante na 48 to 64 na kurso. 실제 목회 현장에서 필요한 실천적인 지식까지 폭넓게 다루고 있습니다. Sinasaklaw nito ang malawak na hanay ng praktikal na kaalaman na kailangan sa aktual na mga setting na pastoral. 자, again 사바이 1, 2, 3 go. 오케이. So sabay-sabay po. Sinasaklaw nito ang malawak na hanay. 자, 1, 2, 3 go straight. So sabihin po natin itong siyam na to. Number 1, personal na ebanghelismo. 자, 1, 2, 3 go. Number 2, pagsasanay sa larangan ng ministeryo. Number 3, misyolohiya. 4, pagsamba. 5, homiletika. 6, edukasyong kristyano. 7, pamamahala ng simbahan. 8, pagpapayong pastoral. And 9, ministeryo ng teolohiya ng simbahan.
자, today only 9 서부제 Word of God talk to you. 자, first 실전 신학 부분에서 9개 과목을 가르치고 있습니다. 개인전도, 사역의 현장 실습, 선교학, 예배학, 설교학, 기독교 교육학, 또 교회 행정학, 목회 상담학, 교회 사역과 신학. 이 과목들만 잘 배워도 얼마나 실력 있는 사역자가 되겠습니까? So yung siyam na po yun, gaano kaya kahusay ang magiging kakayahan ng isang tao kung pinagkadalubhasaan nila ang mga paksang ito? 그러므로 우리가 목회자를 바라볼 때 너무 쉽게 생각해서는 안 된다는 것입니다. Sa makatuwid, kapag tinitingnan natin ang mga pastor, hindi natin sila dapat maliitin. 그래서 선교사님이 참석한 교회나 지교회에 여성 목사를 두지 않는 것입니다. Kaya naman hindi nagtatalaga ang mga misyonero ng mga pastor sa True Hope Church o mga lokal na simbahan. 아멘. 안데르스탄 아멘. 아멘. 닐리. 자, 배워서 신방 전도사나 성경 교사, 정도 또는 기도원 영성 훈련 리더 정도를 해야 될 사람들이 세계적으로 목사가 되어서 인성과 지적 능력들을 다 드러내서 교회나 학교에서 너무나 많은 문제를 일으키고 있다는 것을 볼 수가 있습니다. Ang mga taong dapat sanayin upang maging mga ebanghelista, guro ng Biblia o mga lider ng espiritual na pagsasanay sa mga sentro ng panalangin ay nagiging mga pastor at nagpapakita ng kanilang karakter at mga kakayahang intelektual na nagdudulot ng hindi mabilang na mga problema sa mga simbahan at paaralan. 저를 아는 많은 목사님들 중에 왜 교육 선교를 그렇게 오래 하셨는데 목사님 배출을 안 하고 있습니까? 라고 물어옵니다. 저는 이렇게 대답합니다. 목사님들의 뜻을 충분히 알고 있습니다. Maraming pastor na kilala ko ang nagtatanong sa akin, bakit hindi ka magsanay ng mas maraming pastor sa kabila ng iyon? Mahabang karanasan sa mga misyong pang-edukasyon. Ganito ang sagot ko. Lubos kong naiintindihan ang iyong mga alalahanin. 자, very important message. 구약 성경에도 여성 제사장이 없었습니다. 그리고 신약 성경에도 예수님의 12제자 중 여성 사도가 한 사람도 없었다는 것이 주된 이유입니다. Hindi rin dahil ako isang konserbatibong pastor kaya hindi ako nag-ordena ng mga babaeng pastor. Walang mga babaeng pari sa lumang tipan at ang pangunahing dahilan ay sa 12 disipulo ni Jesus sa bagong tipan. Wala ni isang babaeng apostol ang babae. 아멘. Understand 아멘. 아멘. Very very important message today morning. 자, 우리가 무엇을 교육하든 하나님의 뜻을 이루어 드리고 성경의 근간, 즉 하나님께서 말씀하신 말씀의 오토리티를 세워 드려야 된다는 것입니다. Hindi ba dapat anuman ang ating itinuturo, tuparin ang kalooban ng Diyos at itatag ang pundasyon ng Biblia. Ang 아멘. autoridad ng salita ng Diyos. 아멘. 올 사바이 1, 2, 3 go. 가이드. So repeat after me, hindi ba dapat natin anuman ang ating itinuturo, tuparin ang kalooban ng Diyos at itatag ang pundasyon ng Biblia. 아멘. 아멘. Amen. very very important. 저도 누군가 제 설교를 듣고 변화의 삶을 살아간다면 너무나 기쁩니다. Magiging labis akong masaya kung may makarinig sa aking mga sermon at mamuhay ng nagbago. 아멘. 아멘. Amen. 그런데 하나님께서 이미 교회 성직자 준하는 직분을 이렇게 저렇게 세우라고 구약 성경부터 말씀하셨습니다. 그렇기 때문에 우리는 말씀을 순종해야 한다는 것입니다. Gayunpaman, tinukoy na ng Diyos sa lumang tipan kung paano magtatag ng mga posisyon na katumbas ng mga klero sa simbahan. Kaya naman, dapat nating sundin ang salita. 아멘. 아멘. Administrator, your talk to you. Your obedience come on. Administrator, authority, standing help you. So, Father God, the same. Your now Father God, your ministry leader, like this, standing, help you, but so many pastors do not obedience.
So kapag daw may kinausap tayo ng administrator or may inutos, dapat magkaroon tayo ng obedience. Dahil ang ating pagsunod ay makakatulong sa atin. So katulad na rin po iyon sa Diyos. Dapat magkaroon tayo ng obedience sa Kanya. Dahil para iyon sa atin. 아멘. 자, 엑소더스 1-2-3고. So sabi sa Exodus chapter 28 verse 3, ang mga kasuotang ito ay pagawa mo sa mga taong binigyan ko ng kausayan sa paggawa nito. 자, 그에게 아론에게 거룩한 옷을 지어 입히라. 자, 보십시오. 하나님께서는 제사장 직분을 남성들에게 주셨다는 것입니다. Tingnan mo, ibinigay ng Diyos ang pagkakaserdote sa mga lalaki. Bukod pa rito, ang mga saserdote ay dapat na walang pisikal na kapintasan. 또 제사장은 육체적인 흠결이 없어야 했다는 것입니다. Bukod pa rito, ang mga saserdote ay dapat na walang pisikal na kapintasan. 아멘. Amen. 아멘. like this, so pastors, father가 happy, no happy. Father가 happy, no happy. So many healthy, strong, paid each good, so many. But, so pastors, like this, pastors may. Father가 happy, no happy. 자, 레위기 21장 16절로 24절에 보니까 자, 1, 2, 3고. So, Levitico chapter 21 verse 16 to 24. father가 say, Moses, my servant, Moses, to listen to you. To listen to you. 하나님께서 모세에게 말씀을 들려주셨습니다. 제사장 직분에 관하여 상세히 말씀해 주셨다는 것입니다. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, nagsalita ang Diyos kay Moises at binigyan siya ng detalyadong mga tagubilin tungkol sa pagkakasaserdote. 17. 아론에게 고하여 이르되 물은 너의 대대 자손 중 육체에 흠이 있는 자는 그 하나님의 식물을 드리려고 가까이 오지 못할 것이라. Verse 17, sabihin mo rin kay Aaron na ang sino man sa lahi niya na may kapintasan o kapansanan ay hindi kailanman nararapat mag-alay ng handog sa akin. 아멘. Understand, amen. 자, again, 1, 2, 3고. Sabihin mo rin kay Aaron na ang sino man sa lahi niya ay may kapintasan o kapansanan ay hindi kailanman nararapat mag-alay ng handog sa akin. father가 say, Aaron, listen to you. Your neighbor, nearly healthy problem person, pastors may no more. Like this strong say. 아멘. 모세의 형 아론은 제사장이었습니다. 그런데 하나님은 제사장 아론에게 직접 말씀하지 않으시고 모세를 통해서 말씀하셨습니다. Ang kapatid ni Moises na si Aaron ay isang saserdote, gayunpaman hindi direktang nagsalita ang Diyos sa saserdoteng si Aaron, kundi nagsalita sa pamamagitan ni Moises. 아멘. 아멘. all of us say 아멘. Amen. glory to God. 아멘. 아멘. you're very important. Very important. Father God voice listen to you. Very important. 아멘. 아멘. our ministry work. Father God voice, Holy Spirit voice listen to you. Ministry work, guidance help you. Very important. 아멘. 자, 벌써 18. 무릇 흠이 있는 자는 가까이 오지 못할지니 곧 소경이나 절뚝발이나 코가 불완전한 자나 지체가 더한 자, 발 부러진 자, 손 부러진 자, 곱사, 난장이, 눈에 백박이 있는 자, 괴혈병, 버짐 있는 자, 불알 상한 자, 제사장 아론의 자손 중에 흠이 있는 자는 나와 여호와의 하제를 드리지 못할지니 이는 흠이 있는 즉 나와 하나님의 식물을 드리지 못할 것이니라. Sabi sa verse 18, hindi maaring lumapit sa altar ang sinumang bulag, pilay, may sira ang muka at may kapansanan sa katawan. 19, may bali sa paa o kamay. Verse 20, may depekto sa mata, may sakit sa balat, kuba, unano o isang kapon.
Verse 21, sino ang may kapintasan sa lahi ni Aaron ay hindi maaaring maghandog kay Yahweh. Hindi nga siya maaaring maghain ng pagkaing handog dahil sa kanyang kapintasan. 아멘. 그래서 so in the world, so church to church, big problem, why big problem? Old Testament, true education, no more. So many neighbor, religion neighbor do not understand. 그래서 Bible not understand, theology really not understand. 그래서 so many in the world, religion games, problem, come on, love you, problem, love you. 그래서 now, so many country, world boxing. Why? All of got true education, pastors, true education, not give them. 자, 보십시오. 아론의 계보에 속한 자손들이라도 흠이 있으면 화제를 드리지 못하게 하셨습니다. Kahit ang mga inapo ng lahi ni Aaron na may kapintasan ay pinagbabawal na mag-alay ng mga handog na pinadaan sa apoy. 아멘. 자, 사바이 1, 2, 3 go. So repeat after me. Kahit ang mga inapo ng lahi ni Aaron na may kapintasan ay pinagbabawal na mag-alay ng mga handog na pinadaan sa apoy. 아멘. 화제는 모세오경 5대 제사 가운데 한 가지 방법으로 인간의 죄를 짐승 등 제물에 안수해서 불로 태워 대리 희생을 하게 하는 방법입니다. Ang handog na pinadaan sa apoy ay isa sa 5 pangunahing handog sa Pentateuch. Kabilang dito ang pagpatong ng mga kamay sa isang handog ng nahayop at pagsunog nito sa apoy upang magbayad, sala para sa mga kasalanan ng tao. 훗날 예수님께서 십자가 위에서 인류의 죄를 대신하여 희생되신 대속의 의미로 예표하고 있다는 것입니다. Inilalarawan nito ang pagbabayad, sala ng inihahandog ni Jesus sa krus para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. 그래서 also so many pastors pray like this. Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, Holy Spirit fire. Why Holy Spirit fire calling? Why like this prayer? People Old Testament, really, animals, our neighbor sin, bless given to you. Curse bless given to you. 그래서 animals so going to fire die. 아멘. 자, 벌써 22. 그는 하나님의 식물에 지성물인지 성물인지 먹을 것이나, 자, 23. 장 안에 들어가지 못할 것이요 단에 가까이 못할지니 이는 그가 흠이 있음이라. 이와 같이 그가 나의 성소를 더럽히지 못할 것은 나는 그들을 거룩하게 하는 야훼임이니라. Verse 22, maaari siyang kumain ng anumang handog sa Diyos, maging ito'y ganap na sagradong handog o sagradong handog. Ngunit hindi siya maaaring lumapit sa altar dahil sa kanyang kapintasan. Kapag lumapit siya sa altar, iyon ay paglapastangan sa aking santuwaryo. Ako si Yahweh, ginawa kong banal ang mga iyon. 24. 모세가 이대로 아론과 그 아들들과 온 이스라엘 자손에게 고하였더라. Verse 24, gayon nga ang sinabi ni Moises kay Aaron sa mga anak nito at sa buong Israel. father가 모세 닐리 spiritual voice given to you. 모세 full memorize, full all of God voice understand 이스라엘 네이버로 가이던스 헬프 유. 자, 보십시오. 왜 신학대학교에서 많은 과목을 가르치겠습니까? Tingnan mo, bakit napakaraming asignatura ang itinuturo sa isang seminaryo ng teolohiya? 어설프게 배워서 할 수 있는 직이 아니라는 것입니다. Hindi ito isang posisyon na maaaring punan lamang ng pag-aaral. 자, 사바이 1, 2, 3 고. Sabay-sabay po. Hindi ito isang posisyon na maaaring punan lamang ng pag-aaral. 아멘. 아멘. your even teacher, your position, exam finish normal, how to teacher, strong, guidance help you. 아멘.
아멘. 몰로브가 theology the same. To understand, to deliver no problem. To understand difficult, how to, in the world labor, to guidance help you. 정선교사는 성경의 권위와 하나님의 일을 바로 하려고 하는 목사나 선교사를 만나보고 싶습니다. Gusto talagang makilala ni Pastor Jong ang isang pastor o misyonero na nagsisikap na itaguyod ang autoridad ng Biblia at gawin ng tama ang gawain ng Diyos. Pastor, Korea visitor, so many coming. 참 소망. You will experience understand. So many pastors coming. But here coming, cry, pray. One person, no more. One person really, your cry, pray for you. One person, no more. Spiritual like this, how to in the world labor, Moses style, guidance help you. Amen. Amen. Merciful heart, graceful heart, very, very important. 아멘. 자기 교단의 목사가 아니라 성경적인 사역자를 만나보고 싶은 것이 솔직한 심정입니다. Sa totoo lang, gusto kong makilala ang isang ministrong biblikal, hindi isang pastor mula sa aking sariling denominasyon. 아멘. 아멘. 갈라디아서 3장 27절 28절에 보니까 누구든지 그리스도와 합하여 세례를 받는 자는 그리스도로 옷을 입었느니라. 28절에 너희는 유대인이나 헬라인이나 종이나 자유자나 남자나 여자 없이 다 그리스도 예수 안에서 하나이니라. Sabi sa Galatia chapter 3 verse 27 to 28, si Kristo mismo ang inyong isinuot na parang damit ng kayo'y nabautismuhan sa inyong pakikipag-isa sa Kanya. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 자, now very very important message now in this time. 자, 이 구절은 여성 성직자 옹호론자들이 들고 나오는 대목입니다. Ang talatang ito ay madalas na binabanggit ng mga tagapagtaguyod ng mga babaeng klero. Ang siping ito ay isang mahalagang punto. 이 구절의 정확한 의미는 여성이 물 세례할 수 있다라는 구절이 아니라 누구든지 그리스도와 합하여 세례를 받을 수도 있다는 의미이며 유대인이나 헬라인이나 종이나 남자나 여자 없이 다 그리스도 예수 안에서 하나라고 말씀하신 대목은 우리가 예수 그리스도를 영접하고 예수 그리스도의 신부로 나갈 수 있는 구원의 서정이 하나의 길이라고 표현한 것이지 세례나 성찬식을 여성도 할 수 있다는 해석은 성경을 확대한 해석이라는 것입니다. Ang tiyak na kahulugan ng siping ito ay hindi na ang mga babae ay maaaring binyagan sa tubig, kundi na ang sino man ay maaaring binyagan kay Kristo. Ang siping na nagsasabing walang Hudyo o Griego, walang alipin, walang lalaki o babae, na tayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus, ay nagpapahayag na ang landas patungo sa kaligtasan. Kung saan maaari natin tanggapin si Jesus at maging ang nobya ni Hesus Kristo ay isang landas. 아멘. Understand? 아멘. 세례나 구약 성경에 여호와 하나님께서 여성이 성직 수행으로 필요할 것이라면 계획하셨다면 하나님께서 어떤 방법으로라도 여성을 성직자로 세웠을 것입니다. Ang interpretasyon ng mga babae ay maaaring magsagawa ng binyag o mga Eucharistya ay isang labis na interpretasyon ng banal na kasulatan. 아멘. 아멘. living God. Why call pastors no make like that say? 자, 기본전, 1, 2, 3 go. 1, 2, 3 go. Sa loob, humigit kumulang 340 to 410 years, 1050 to 1390 BC, nang walang hari, ang babaeng propetang si Deborah.
Niya ang unang babaeng hukom na epektibong namuno ng mga Israelita sa digmaan at pinangunahan niya ang Israel sa kapayapaan sa loob ng ilang dekada. 이스라엘 네이버로 사사 드보라서 이스라엘 네이버로 토탈 컨트롤 빠들갓 잡 기분 투유 노 프라블림. 자, 실질적으로 전쟁까지 지도하는 초대 여성 사사를 세워 수십 년간 이스라엘 평화를 지도하게 했다는 것입니다. 룩, 하나님께서 꼭 필요하시다면 여선지자라도 불러 나라를 치리하게 하는 것을 볼 수 있습니다. Itinatag niya ang unang babaeng hukom na epektibong namuno sa mga Israelita sa digmaan at pinangunahan niya ang Israel sa kapayapaan sa loob ng ilang dekada. Tingnan mo, kung talagang kailangan ito ng Diyos, tatawag pa nga siya ng isang babaeng propetang mamumuno sa bansa. 사사기 4장 4절에 보니까 1, 2, 3고 Sabi po sa Hukom chapter 4 verse 4, noon ang babaeng propeta na si Deborah, asawa ni Lapido, ay nagsisilbing hukom ng Israel. 자 보십시오. 하나님 왕도 없는 다급한 이스라엘 백성들에게 제사장을 왕으로 사용하지 아니하시고 여선지자 드보라를 사용해서 국무를 보게 했다는 것입니다. Tingnan mo, hindi gumamit ang Diyos ng isang pari bilang hari para sa mga desperadong Israelita na walang hari. Kundi ginamit niya si Deborah, ang propeta upang pamahalaan ang bansa. 그러므로 성경의 근간을 잘 살피면 우리가 하나님께서 왕과 선지자와 제사장을 어떻게 세우셨는지 분명히 알 수 있는데 서로 교단들이 교회 직분자를 타 교단에서 안수받는 것이 못마땅해 성경에도 없는 법을 마치 Sa makatuwid, kung maingat nating susuriin ang mga pundasyon ng Biblia, malinaw nating makikita kung paano nagtatag ang Diyos ng mga hari, propeta at pari. Kung paanong ang mga denominasyon ay hindi nasisiyahan sa ordinasyon ng mga opisyal ng simbahan mula sa ibang mga denominasyon at sa gayon ay nangangatwiran na ang mga batas na hindi matatagpuan sa Biblia ay ipinapatupad. 일요일에 공식적인 예배일로 둔갑한 것 같이 신본주의 즉 성경 중심적으로 성직을 등용하는 것이 아니라 인본주의 사상을 마치 하나님께서는 우리들이 이렇게 해도 괜찮을 것이야 라는 생각으로 여성 목회자를 세워 스스로들 합리화한다면 Kung paano ang linggo ay ginagawang opisyal na araw ng pagsamba, gayon din dapat ang nakasentro ang panghirang ng mga pari sa teolohiya, ibig sabihin batay sa Biblia. 아무렇게나 해도 영혼 구원만 하면 된다고 스스로들 위로하는 모습이 아니라면 교계를 이렇게 어지럽게 할 수는 없을 것입니다. 저는 반대를 위한 반대를 하는 것이 아니라는 것입니다. Gamit ang humanistikong ideolohiya na parang ayos lang sa Diyos na gawin natin ito at hindi inaaliw ang ating sarili na kailangan lang nating magligtas ng mga kaluluwa, kung gayon ang mundo ng simbahan ay hindi magiging ganito kagulo. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 살라마포. 자, 바울 사도도 고린도전서 14장 34절로 35절에 1, 2, 3고 Sabi sa unang Korinto, chapter 14, verse 34 to 35. 오케이. 백그라운드. 1, 2, 3고 1, 2, 3, go. Ang mga babae ay kailangang manahimik sa mga pagtitipon sa iglesia, sapagkat hindi pinapahintulot sa kanila sa ganoong mga pagtitipon ang magsalita. Kailangan sila ipasakop gaya ng ng kautusan. Kung mayroon silang nais malaman, magtanong sila sa kanilang asawa pagdating nila sa bahay, sapagkat kahihiya magsalita ang babae sa loob ng iglesia. 아멘. 아멘. 자, 모든 성도들 교회에서 함과 같이 여자는 교회에서 잠잠하라. 저희의 말하는 것을 허락함이 없나니 율법 이런 것 같이 오직 복종할 것이요. 만일 무엇을 배우려거든 집에서 자기 남편에게 물을지니 여자가 교회에서 말하는 것은 부끄러운 것입니다. 자, 보십시오. 폴 메시지 기본 투유. 능력의 종 사도 바울 선생님도 여성의 교회 역할과 기능에 관하여 이렇게 강경한 어조로 말씀하셨다는 것은 고린도 교회 여자 신자들 문제가 있었다는 것을 직감할 수 있지 않습니까? Tingnan mo si Apostol Pablo, isang lingkod ng kapangyarihan ay nagsalita ng may matinding tono tungkol sa papel at tungkulin ng mga kababaihan sa iglesia. Hindi ba natin maramdaman ng may intuition na may problema sa mga babaeng mananampalataya sa iglesia sa Korinto?
아무 이유 없이 바울 선생님께서 이렇게까지 교회에서 일절 여자는 조용히 하라고 권면하셨겠습니까? Ganito kaya katindi ang paghihimok ni Pablo sa mga kababaihan ng manahimik sa iglesia ng walang anumang dahilan? 모든 부조리가 어디서부터 기인되고 있습니까? 조급함 때문입니다. 사역성 욕심 때문입니다. 그래서 목회 윤리도 다 무너져서 은혜를 많이 받는 사람들 중에 배신자가 많이 나온다는 것입니다. Saan nagmula ang lahat ng kahangalan na ito? Ito ay kawalan ng pasensya, ito ay kasakiman sa ministeryo. Dahil dito bumagsak ang etikang pastoral at maging sa mga tumatanggap ng maraming biyaya, maraming mga traidor. 왜 그렇습니까? 부정적인 행위를 해도 교회 조직으로서 권징과 조례가 효력을 발생할 수 없도록 만들었기 때문에 오늘날 이렇게 무질서한 교회가 되었다는 것입니다. Bakit ganito? Ginawa ito ng sistema ng simbahan upang ang disiplina at mga regulasyon ay hindi maging epektibo kahit na may mga negatibong pag-uugali na nangyayari. Kaya naman ang mga simbahan ay napakagulo ngayon. 아멘. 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 Understand? 아멘. Amen. Big voice, come on. 아멘. 아멘. 목사가 아니어도 복음 전할 수 있고 가르칠 수 있고 지도할 수 있습니다. Kahit ang mga hindi pastor ay maaaring magpalaganap ng ebanghelyo, may kakayahan tayong magturo at gumabay. 굳이 왜 목회자가 되려고 하겠습니까? Kaya bakit may gustong maging pastor? 그러므로 우리 모든 학생들은 하나님의 말씀을 바로 배워서 여러분들이 어지러운 종교계를 바로 잡아가는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Sa makatuwid, lahat ng ating mga estudyante ay dapat matuto ng tama ng salita ng Diyos. 아멘. 아멘. 그래서 파스톨 참소만 크리스천 스쿨 날리지 퀄리티 스피리투얼 퀄리티 디올로지 퀄리티 always pastor remember your message given to you. 아멘. 아멘. small training finish. So many people. I am pastor. I am leader. How to church. Beautiful authority. Guidance help you. Amen. Father God authority. How to beautiful guidance help you. Many people worship coming. Father God authority supporting not give you. Father God authority, you are standing, good supporting, worship, come on. Amen. Amen. 자, today all glory to God. 자, principal 친 healthy, teachers healthy, and administrator, nanny mother, 또 another body sickness person, healthy pray for you. Korea visitors, you understand pray for you. Philippine barangay captain leaders and Philippine president, Korea president. 자, 1 minute pray strong pray for you. 1, 2, 3, go. 널 할렐루야 할렐루야 할렐루야. 거룩하신 아버지 하나님 고맙고 감사합니다. 아버지 주여 하나님 아버지 오늘도 아버지 예수님 피 묻은 손으로 못 잡은 손으로 아버지 하나님 얼음 만져주시고 내리시고 아버지 참성한 아버지 이 아침에 하나님 아버지 하나님 말씀을 들어서 하나님 말씀 조목조목 전달했습니다. 아버지 듣는 모두가 하나님 아버지 주여 아버지 근신하고 깨어서 정신을 차리고 하나님 아버지 몸된 저를 바로 세워가고 몸된 학교를 바로 세워가고 아버지 주여 아버지 바른가이를 바로 세워가고 아버지 나라와 민족들을 하나님 아버지 바로 세워갈 수 있는 그런 지도자도 그런 역량을 갖추는 그런 아버지 하나님 우리 모든 아버지 구성원들이 될 수 있도록 하나님 도와주시고 내주시옵소서. 오늘날까지 하나님 아버지 우리 아버지 참성한 아버지 하나님 주여 아버지 엘리멘터리 주니어 세니어 아버지 하이스쿨 아버지 칼리지 스태프 아버지 티칭 스태프 아버지 프린시팔 아드미니스트레이터 아버지 주여 아버지 페렌츠 아버지 바람가의 아버지 리더스 아버지 주여 아버지 바람가의 아버지 네이버를 아버지 주여 하나님 아버지 함께 하시고 내주시고 아버지 모두가 아버지 함께해서 이 아버지 학교와 아버지 교회를 하나님 아버지 발전시키고 부흥
부흥시키고 아버지 주여 아버지 난리지 베이스를 만들어 주신 것을 감사함을 드립니다. 스피리투얼 베이스가 되게 하신 것을 감사함을 드립니다. 블레싱 베이스가 되게 하신 것을 감사함을 드립니다. 함불 베이스가 되게 하신 것을 감사함을 드립니다. 오토리티 베이스 아버지 서포팅 베이스가 되게 하신 것을 감사함을 드립니다. 주님 피 묻은 손으로 묻지 않은 손으로 아버지 주여 아버지 함께 하시고 올려주시고 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 가버려다버라 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 가버려다버라 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 가버려다버라 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 가버려다버라 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 아버지 주여 아버지가 버려다버라 가버려다버라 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 헬기 스피릿 아버지 헬기 프라블렘 스피릿 인다네모 지저스 게다오 헬기 프라블렘 스피릿 인다네모 지저스 게다오 헬기 프라블렘 스피릿 인다네모 지저스 게다오 헬기 시크릿 스피릿 인다네모 지저스 게다오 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 나우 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 아버지 주여 하나님 아버지 함께 하시고 내주시고 아버지 주여 아버지 필리핀 아버지 프레시덴트 파라과이 아버지 캡틴 아버지 주여 아버지 코리아 프레시덴트 아버지 주여 하나님 아버지 함께 하시고 내주시고 오늘날까지 아버지 하나님 아버지 참소망 아버지 미션을 아버지 도와주신 아버지 주여 많은 가정들이 있습니다. 아버지 그들의 가정을 축복하시고 직장을 축복하시고 사업장을 축복하시고 기업을 축복하시고 나라와 민족을 축복하시고 하나님 아버지 그들이 더 많은 복을 받아야 아버지 오대한 육대지에 죽어가는 영혼들을 살릴 수가 있사오니 하나님 아버지 그들이 원하고 바라는 소원들이 다 주 안에서 아름답게 응답되는 역사들이 일어나게 하여 주시옵소서. 살아계신 예수님의 이름으로 기도 올리옵나이다. In Jesus' name. 아멘. 아멘. So, tayo na tumayo ang isang So, sabay-sabay ko. The Ten Commandments, verse 아버지 주여. 2. You shall not make idols or worship them. 3. You shall not misuse the name of the Lord. 4. Remember the Sabbath. 5. Honor your father and your mother. 6. You shall not murder. 7. You shall not commit adultery. 8. You shall not steal. 9. You shall not give false testimonies against your neighbor. 10. You shall not. So let us give our pastor. 1, 2, 3, good morning. Good morning. I love you. So, patayin po yung mga teachers na. So, we are may now from